talaga parang ano. Maraming galap shoutout sa inyo lahat dyan na Luzon, Visayas at Mindanao. Dito po ako ngayon sa Esplanade na River Pasig River Pasig River pala. Ayan, hello guys. Dito tayo ngayon, maaga pa, napakainit. Dito tayo sa Jones Bridge. Ayan. So ayan, tingnan natin ang i-update lang natin ito guys. Ayan o. Init. Ayan o, galing Binondo, Jones Bridge. Ayan, pwedeng bumaba doon. Tapos papunta rito sa phase 2. Ayan, live update po tayo guys sa Esplanade. Dito tayo sa ilalim ng Jones Bridge. Makikita nyo guys. Ito yung view deck. Ayan. Ito yung likuran. Ayan o. Tingnan natin kung may gumagawa ngayon. Ayan na yung ating Tramuros Binondo Bridge. Ito guys, ang update niyan, may ginagawa pala dito. Ito yung magiging mga tindahan dito. Ayan. Ito yung update natin. Marami pang ginagawa. So na po yung ginagawa pa ito mga ito. Ayan o. So na po yung tuloy pa rin ang ginagawa guys. Ito yung mga magiging store dito. Linis ngayon wala yung mga water lily ngayon Low tide tayo, papuntang doon papunta yung water lily.
Eh, mukhang ginagawa na yung taas ah. Ayun o, nilalagyan na ng slab papunta doon. Tuloy-tuloy na yan o. Tuloy-tuloy na, malapit na matapos to guys o. Tuloy-tuloy na to. Ayun o. Ayun ang phase 2 guys. Ayun sa baba nung ano na yun. Sa baba nung Binondo Bridge na yun. Tuloy-tuloy yung construction dito guys ha. Lapit na matapos to. Nandito tayo ngayon sa ilalim guys. Ayan guys, yung ginagawa pa dito sa ilalim. Ito yung mga magiging store dito. Ayan po guys, live update po tayo ngayon sa Pasig River Esplanade. Ayan. So, akit tayo sa view deck. Silipin natin kung anong mga nagawa doon sa taas. Kaya tayo guys ha. May love shoutout sa inyo dyan guys, sa lahat mga pumasok sa aking live. May love shoutout sa inyo. Eto na po guys, nandito tayo. Kaya na-update lang natin ang sitwasyon dito guys. So ngayon, titingnan natin kung ano na natapos dito guys. So ganun pa rin, hanggang doon pa rin sa phase 2. Ayan o. Ayan, galing tayo din kanina sa baba. Tuloy-tuloy pa rin ang construction guys. Ayan o. Ano yung ginagawa dyan?
Ayun ang ating mga tagapaglinis ng ating karagatan. Ito guys, ang ganda nito guys sa gabi. Mga alas 5. Pasyal kayo rito alas 5, alas 6 hanggang gabi na. Tuloy-tuloy ito. Ang ganda ng ilaw dito guys. Para kayong nasa ibang bansa. Para kayong nasa Italy. Ayan guys. Ayan o. So malapit na guys. Matapos update ko na lang kayo guys. Update na lang dito guys. Malapit na to. So dito naman tayo, bababa tayo rito. Titingnan natin yung naglilinis. Kagandahan dito guys, mayroon dito CR Bandaron. So ayan, galing na tayo doon sa taas. Ganda nito guys sa gabi oh. Minsan may nagpo-photoshoot pa rito oh. Ayan na oh. Ayan ang Ayan o, mga naglilinis o. Araw-araw yun nililinis guys o. Araw-araw nililinis o. Sir. Ayan, lilinisin na naman to. Ating mga taga-DNR. Ayan guys, lilinisin ulit nila. Meron sila guys, anong tawag dito, yung saluhan ng mga water lily. Ano ba ang tawag dyan? Nakalimutan ko eh. Hello, Mambing, kumusta? Nag-love shoutout sa dyan, Mambing ang. Ayan, nandito si KBR sa Esplanade. Kanina nandun ako kay Diwata sa Pasay.
Maayong hapon sa inyong tanan. Mga mambing-ang, may grab shoutout sa dyan. Maraming salamat mga mambing-ang. Ayan, nandito tayo sa may ilalim ng Jones Bridge. Nililinis nila yung ano. Nililinis nila, guys. Parang hindi ako nakagawa ng thumbnail ah. Parang hindi ko nalagyan ng thumbnail. Napindot ko agad yung go live. Ay, oo. Tama, naalala ko na yung trash boom. Oo, tama. Tama ka, Mambing. Nag-love shoutout sa'yo dyan, mga Mambing. Thank you. Oo nga, napindot ko agad yung picture ko lang yata ang nandyan. Napindot ko agad yung go live. Oh boy, no? Go live agad ako, no? Hindi ko nalagyan ng thumbnail. Oo nga eh. Picture ko lang yata nandun eh. Nagmadali na naman ako. Napindot ko agad yung go live. Kasi ang lakas ng araw kanina, nasisilaw, hindi ko makakita. Mamaya ako na lang ayusin kung pwedeng lagyan ng thumbnail.
Hindi nila maubos-ubos talaga. Napakaraming dumi, no? Ganda dito guys sa gabi. Ayan o. Mamaya ko na lang ayusin ang thumbnail. Pwede pa kaya lagyan ng bagong thumbnail to? Ayan, mega love shoutout sa inyo dyan, mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao, pati niyan dyan sa abroad. Ang aking Team Blessing, Team Payaman, Team Achievers, Team Brocha, at saka sa Pinoy Core TV. Kay Tatay Aweng, mega love shoutout sa inyo dyan. Ayan. Live update po tayo ngayon sa Pasig River Esplanade. Ayan. Dito po ako sa ilalim ng Jones Bridge. Ayan, kung napapansin nyo guys. Dito ngayon ako sa ilalim ng Jones Bridge at kitang-kita ko yung mga naglilinis ng ating Pasig River. Ayan. Tuloy-tuloy ang linis dito guys. Tuloy-tuloy ang trabaho nila guys. May okasyon man o wala, may event man o wala, talagang trabaho lang sila guys. Naipon dito sa trash boom, oh. Alam niyo guys, kung napapansin niyo pagka palotay siya, ang ano niya, ang daloy ng tubig papunta doon sa Binondo Bridge. So pagka ano naman, pagpa high tide, ang tubig naman papunta doon sa MacArthur Bridge. Ayan, pag ganyan, papunta naman doon ang tubig, papunta naman doon yung mga water lily. Ganon dito guys. So ngayon low tide na to. So papunta naman doon, papunta na ang tubig doon. Papunta na doon yung mga water lily. So ganon lang guys yung sistema ng ating Pasig River. Talagang inuunti-unti ng pagandahin talaga. Mapapansin nyo na lang guys, napakalinis na ng Pasig River natin. Ganda nito guys. Ganda nito guys sa gabi. Ang dami namamasyal dito guys. Nandito ako sa ilalim ng Jones Bridge. So. Medyo malilim dito, mahangin. Meron isang bangka doon, no? Mega love shout out 8 million in the house.
Ayan, mag-love shoutout sa inyo dyan. Parang hindi nauubos guys, oh. No? Mukhang makakalusot yung iba, oh. Saglit lang yan. Oh, may nakalusot. May nakalusot na. Ayan na. May nakalusot. Kaya may galab shoutout sa inyo dyan, Ma'am Binghang, may galab shoutout. Maraming salamat sa pagpunta. Yun, may timba, may timba. Walang katapusan, ano? Walang ka.
Ayun oh, oops. Mga katakas yung isa, mga katakas. Yun oh, nakatakas yung iba, nakatakas. Boom. Ano pa, lumusot. Lumusot. Lumusot lang. Ano? Yun, tapos na. Malinis na oh. Malinis na ulit. Maraming nakatakas eh. Ito. Parang haligi to ah. Linis na ulit. Ay, mayroon na agad oh. Ay, pag maliliit, lumulusot. Palis na sila. Mamaya ulit babalikan nila yan pagka puno na dito. Paikot-ikot lang sila maghapon. Hindi naman maubos-ubos yan eh. Ayan, 4 million in the house. Mega love shoutout sa inyo dyan, guys. Mega love shoutout sa inyo dyan. Ay no, nakalusot. Nakalusot na naman. May konti na naman agad oh. May nasala na naman agad yung trash boom. Parang naiwan natin yung ano.
May live yata si Papa diyan. Uy, ang dami. Biglang dumami guys. Ay, lumusot lang. Lumusot lang. Naku, ano ba yan? Hindi siya nakuha. Wow. Lumusot lang siya. Ang dami sana no. Mag-1 hour lang tayo dito guys. Pahinga muna si KVR. Shell kayo dito guys, mamayang hapon or paggabi na mga alas 6. Hanggang maganda na dito, marami ng tao ng mga masyal dito guys. Para na tayong nasa Italy nito, nasa ibang bansa. Ganda nito guys, maraming namamasyal dito. Masyal kayo, lalo na po kung meron na dito mga tinda-tindahan sa loob. So, hindi kayo magugutom dito guys. Pero kung medyo namamahalan kayo dito sa loob, pwede naman bumaba. Marami ng mga vendors dyan sa baba. So ikot ulit yung mga taga-Dinar. Ikot lang sila guys. Babalik na yung ating tagapaglinis. Ikot lang sila. Dito pala tayo guys sa ilalim ng Jones Bridge. Ayan.
mga love, shoutout sa inyo dyan. Share lang po ang live natin guys. Share lang po natin. Lapit na tayo mag-end. 1 hour lang tayo dito guys. Yan lang po ang update natin. Pasyal kayo dito mamaya guys. Napakaganda dito sa gabi. Sa mga ilaw pa lang, para ka nang nasa Italy. Shout out. Tayo yan. Punta na tayo dun guys. Palabas na tayo. Palabas na tayo. Palabas. Palabas ito. Silang binolerasi. Ito mga bago lang yan. Init. Mamaya dagsa na dito guys. Mag-enda tayo guys. Pakita natin yung ano guys. Papakita ko sa inyo guys yung ano, yung nasunog na post office.
sila guys, oh. Ayan. Ayan yan. Yan ang nasunog na post office guys. Yan po yung nasunog na post office guys. And damage, no? Pati sa loob yan. Dito na tayo. Pauwi na tayo. Pauwi na tayo guys. Maraming salamat. Thank you so much. So mga pumunta guys, maraming salamat. Dito muna tayo. Dito natin i-end. May fountain dito sa harapan ng ano. So, wala rito eh. Mambing. Wala rito mambing eh. Pero naka-live siya eh. Baka nandun siya sa taas ng ano. Sa may Binondo Bridge. Nandun ako sa Jones Bridge kanina eh. Sa ilalim. Hindi ko na napansin eh, nandito na ako ngayon sa post office eh. Mag-end na ako, maraming salamat Mambing. Thank you. $3 million in the house. Thank you so much. So lapit na ako mag-end. Thank you. Share lang po ang ating post. Wala ba yata ang ano, hindi ko pa nagawa ng thumbnail to. Ayusin ko lang.
Hindi ko na nakita si Edwin kanina dun eh. Kasi bumaba na ako.
Hello guys, maraming salamat sa pagpunta sa akin live. Maraming salamat guys. Mag-end na po ako. Thank you so much guys. Alright guys, thank you.